kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasakman. Bye-bye! Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Yun mga kagamba, welcome back to my channel. Magandang araw sa inyo lahat mga kagamba. Ngayon na mga kagamba, ang gagambang Tagalog is wala pa rin, pahirapan pa rin. Mahirap humuli, panay ang ulan. So, mahal na mga kagamba. Yung 190 nila nakaraan, 180, presong mangingilaw lang yan. Wala pang ahente mga kagamba sa panahon ngayon. Ngayon, nung nakaraang mga linggo is napakaraming gagamba, bagsak preso lahat kasi murang-mura doon sa probinsya, sa mga mangingilaw. Ang gagamba kasi mga kagagamba, singaw lang ng lupa yan. Pagkatapos na ng singaw ng lupa ang gagamba, mawawala din yan po sa mga kagamba. Tataka nga yung ibang mangingilaw doon ng mga baguhan, bakit daw nalusa? Hindi nila alam bakit nalusaw kasi nawawala talaga yung mga gagamba ang gagamba kahit sa lugar sa buong Pilipinas. May time na nawawala yan, tapos babalik ulit yan, pero hindi na ganun kakapal kasi nga yan ay singaw ng lupa mga gagamba, bigay ng kalikasan yan mga gagamba. Kaya yung sinasabi nilang ay kaya nauubos kaya dumadami lamok dahil nuhuli nyo, hindi. Ang insekto mga kagamba, ang mga hayop na pangdamo, may mga panahon yan na dumadami, may panahon na nawawala. Parang isda rin yan, may panahon na marami, may panahon din na wala. Ganon yan mga kagamba. Pero ang gagamba talaga, hindi mo mapredict kung kailan sililitaw yan, kung kailan sisingaw yan sa lupa. Yung mga original na umiilaw yan na nung araw pa na kauna-unahang panahon na nag-ilaw ng huli ng gagamba, yung mga taga Nueva Ecija yan mga gagamba, yan ang mga original. Yung mga taga Pangasinan, tinuruan lang nila yan ng mga panahon ng mga 80s yan, mga ganyang taon. Tinuruan lang nila ang mga taga Pangasinan na humuli ng gagamba at kung saan ibibinta. Ang mga panahon yan mga gagamba, nasa mga 25 centavos pa lang isa. So yun, kung kayo sinasabi nyo matagal na kayo sa gagamba, kung hindi nyo inabot yon, bago-baguhan pa lang kayo. Saka yung mga magaling dyan, kung mayroon pang mas magaling sa atin, mas maraming experience sa atin, share nyo rin yung inyong experience mga kagamba. So bago tayo magpalaban mga kagamba, shoutout muna tayo. Tapos yung presyong 350 hanggang 4 mga kagambayan ang tumatakbo ngayon para ikaw ay magkaroon. At saka hindi ganun ka-quality ngayon ang gagamba. Pag magpapasadya ka ng quality, 1,000. Yan na mga kagambang kalakaran ngayon. Sa akin yung iba kasi hindi matanggap yung ganung presyo. Tanggapin nyo na mga kagamba. Kasi yung iba naghahanap pa ng 150. Nako, reject yun. Kung gusto mong ang reject nga ngayon 250 na nga o 2 piso or 250, palitan mo ang kaha. Ganon mga gagamba. Kasi nga madalang ang gagamba. Ganon kahirap. Ang isang tao mo huli lang ng 30 hanggang 50 sa loob ng 4 na oras sa gabi. So hilong-hilo yung tao bago makahuli. At tapos bibili mo lang na napakamura, piso, 120 o paano. Siyempre, tayo mga gamba, binibili natin ng tama sa tao na hindi naman sila magsasawa na ilaw. Kasi pag mura mo din kukunin mga gamba, hindi na ilaw yan. Dahil sa kunti ang nahuhuli. Bago magpalaban, shout out muna tayo kay Amazing Spider, kay Big Dish Spider, kay Kasakmal PH, kay Justin Ignacio, kay Arthur Dalumambon, at saka kay John Matthews Silvano, at saka si Lito Balita ng Lipa Batangas yan mga kamba, at saka si
Si Jomar Balita, yan yung nagbigay sa akin ng manok na stag nung nakaraan. Ngayon pangsabong na mga kamba, lumalaban na pati sa tao. At saka si Sir Alan Alcancina ng Lipa, Batangas. Yun. Shout out sa iyo, sir. At saka kay Madam, lalo na kay Anthony. So, panoorin natin mga kamba. Ayun, paglalabanin natin Tagalog versus Masbate ulit. Ito yung Tagalog, oh. Ayan, Tagalog, yan. Brown siya, oh. Ayan. Kita nyo yan, oh. Ayan, Tagalog. Okay. Yung isa naman, Masbate. Labas natin. Ayan, yung Masbate, yan. Medyo brown siya ng konti na itim. Ayan, paglabanin na natin. Tagalog versus Masbate. Murias Masbate yan, ha? Naghanapan sila. Oh, umikot pa. Naghanapan sila, oh. Huwag kang bibira ng patalikod, oh. Trap natin. Yan. Yan, oh. Naglag Masbate, ah. Nagtulakal lang. Itong brown na ito, halos transparent na yung style niya. Oh. Uy, nalaglag. Ayun. Oo. Nakatisan yung Masbate. Pati yung Tagalog. Oh. Nako. Ang ganda sana ng laban nila kanina sa baba. Hindi natin na ipakita sa baba, eh. Naglit lang sila, eh. Ayun, natalo na itong Tagalog mga kagamba. Kanina nalaglag Masbate. Nanghina na parehas. Oh, pati hulog na lang Tagalog, hindi na lumaban. Inabutan na ng binong mga kagambang Tagalog. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Sosero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gamboy. Yan mga kadok.